Ayaw ko ng ganon. Ayaw ko ng ganon. Nakita pa naman tayo ng tibak sa bag niya. Ay, nako. Bakit sumakit yung dibdib ko? Oh my God. Oh, God. Here's a little song I wrote. You might want to sing it note for note. Don't worry. Be happy. Good morning po, guys. Good morning, mga ka-everything. So, ngayon, guys, kagabi, hindi ko na-end ng maayos yung vlog kasi hindi ako nakapag-vlog ng maayos. And, ngayon, nag-i-edit lang ako ng video. And then, si Tami pa uwi ngayong araw. Sabi pa niya, maliligo muna daw siya. Sabi ko, you have to be careful kasi doon ka na natumba doon sa isang bahay. Kailangan mong magdahan-dahan kasi wala ako doon. Oh my God. Kahapon, ulan ng ulan. And then ngayon, mainit daw ngayong araw. Nag-weather forecast na ako. And then bago tayo maligo, guys, maglinis ng bahay. Mag-vacuum po tayo ngayon kasi hindi ako nakapag-vacuum. At saka si Indega Rutay, yung machine ko, hindi ko siya pinatakbo-takbo dahil sa Christmas tree. I need to do something. Kasi magpunta siya sa ilalim ng Christmas tree at saka masisira yung parang blanket sa ilalim yung cover. Ang daming buhok ni Roxy, guys, as in kaya si Roxy noon kinakat-kat yung buhok niya maikli para hindi kasi siya yung parang pag mataas ang daming mahuhulog kasi sobrang shiny ng buhok niya. So yan siya, pero maganda naman siya kapag mataas yung buhok. Kapag maikli yung buhok, pangit siya tignan, pero pag mataas yung buhok, maganda siyang tignan na aso kapag yung buhok niya mataas. Tignan niyo, parang siyang lion. Lion na matigas ang ulo. Do you wanna go out? Okay, let's go out. Let's come. Maganda naman yung panahon. Wala pa nga yung araw. Nag-ulan kaninang umaga, malakas din. At saka maganda yung panahon ngayon, 15. Hindi ko maintindihan ang mga pangyayari ngayon. Ano yung buhok, yung mata ko, guys? Iyak ako ng iyak kagabi. Yeah. So, kaya yung mata ko is parang hubag-hubag, swollen a little bit. Kagabi kasi, you know what? I-share ko lang sa inyo. Nagpasalamat ako sa Panginoon dahil yung mga pangyayari ngayon, dito pa rin tayo. Okay pa rin yung buhay natin. Papasalamat na lang tayo kasi may iba talagang walang makain, wala. Nagsasuffer sila ngayon. Namatayan, nagkain, ganun, mga sobrang malala na problema. Yung mga walang makain talaga, at saka also yung mga taong nagsasuffer sa sakit, ganun. So, nagpasalamat lang ako sa Panginoon kasi, hindi tayo pinabayaan, dito tayo, and then sana safe yung family, yung mga taong nakilala ko safe. So, yun, nagpasalamat lang ako na ganun. Kaya kagabi talaga is, pinatay ko yung TV, nakikinig ako ng Christian song, kahit may mga problema tayo, pero walang-wala ito sa mga ibang tao na problema, di ba? Yung walang-wala ito. Yung kung ano man yung nararanasan natin ngayon sa mundo, walang-wala ito sa ibang tao nandun sa ibang lugar, ganun. So, yun lang. Gusto ko lang ma-share, kaya, yan. Prayers, pasasalamat, humingi ng tawad, ganon, mga ganon. Kailangan lang gawin, guys. So, ngayon, inano ko muna itong mga ni Bianan. Kasi madumi. Stain. I think hindi siya stain kasi never use man ito. Siya parang nagmumold dahil sa katandaan. Continue tayo ng vacuum. And then, yung box dito is ilagay ko to sa attic or sa basement. Ito yung Christmas dishes namin dito sa box. Kinikip ni Tami. At saka ito, for sure, hindi namin ito magagamit. Kami lang naman dalawa, diba? At saka wala kaming mga anak. Wala kaming anak. So, yun. So, tapusin ko lang itong pag-vacuum ko kasi para naman matapos tayo, guys. Hi, guys. Katatapos ko lang nag-vacuum. Thank God. Play Darlene Shek. Shuffling songs by Darlene Shek on Amazon Music.
Marami si Taming ano dito, guys. Nilabas ko na lang yung mga knives para mahugasan ko. Kasi nilagay dito sa bag. And then, pinabayaan lang niya. Magandang ano sa bahay kapag makikinig ng mga music. Lalo na kapag Christian music. Nag-defrost ako ng chicken thighs. Yun, para dinner namin ni Tami mamaya. Hugasan, hugasan. Kasi madumi. Babalik tayo. Nagluluto ako ng egg lunch. And then, yung rice, egg, and yung Argentina corned beef. So, yun yung sekreto. Pagkatapos nung nag-exercise, nag-ano ako doon, nag-sit up, ganun, like down, yung para sa puwet ko, para hindi sagi yung puwet. So, yun yung ano ko, ginagawa ko late. After sa exercise, ang gagawin mo is kakain. It's already almost 12 o'clock. Ayaw sumagot? Bakit ayaw sumagot ni Mister, ha? Bakit ayaw sumagot ni Tamimoy? Ayaw ko ng ganon. Ayaw ko ng ganon. Kapag tawagan, ayaw sumagot. Nakita pa naman tayo ng underwear. Nakita pa naman tayo ng tibak sa bag niya. Ay, nako. Alam nyo guys, kung totoo man yun, hindi nyo yung nakikita sa vlog kasi galit na galit ako. Pero okay lang yun kasi alam naman natin, lahat ng tao may past, diba? Lahat ng tao may kagahapon, nakaraan, ganun. Lahat ng tao may ganun. So, kung ano man yun, sa kanila na yun. I think uulan pa ito. Kaluka talaga. Kapag uulan ito, hindi yun babalik si Tami dito. To, yes, bag. Are you hungry? Tabasco for lumpia. Hindi na ano yung lumpia ko. What did you put in the car? You cannot carry anything. You know your back. Yeah, no, I'm not trying anything too quick. How's the weather over there? Well, it's fine. They haven't picked up the garbage today, though. It's really pissing me off. You don't pick up yet? No, and I double-checked the calendar to see maybe they switched it because the holiday was Thursday last week, so technically it shouldn't affect this week. But let's see, maybe they changed stuff. But no, it's still scheduled to pick up, but they never did. Maybe it's late. Usually sometimes they come late. What is that, boxes? Is what? What is it, boxes? No, regular garbage. Oh really? Usually they pick up early. Yeah, usually they pick up by 8. Well, I don't know what the fuck is going on. I can't leave the garbage pails out there overnight. But you don't Hello guys, galing ako sa taas, naglinis din. Bumaba ako and dinala ko tong bag kasi kailangan ko na tong ilagay kasi ayaw ko nang maglagay ng Christmas lights sa labas. Kasi alam nyo na, pag andito si Tami, pag makita nyo ito, aakyat na naman yun sa bubungan at maglagay ng Christmas lights. And sabi ko sa kanya, hindi na. And andito tong iba. Ito, ipaayos ko to kay Tami kasi regalo to ni Tami kay Bianan for a long time. Mga, I think 8 years ago. Nagtatrabaho pa ako nito. I think 8 years, or no, hindi. Bibigyan niya ito kay Bianan. And, yun. Ilagay ko lang itong mga anik natin, guys. Ang dami pa. Ang ilagay ko lang naman is itong mga lights na walang box. Like ito.
ito pala yung ano, gamit ni Tami kapag hindi nag-work yung light. Ito yung gamit niya. Ito yung pangalan dito. Para malaman ninyo kapag meron kayong mga electric lights na hindi na naglilit yung ibang bulb. Ano mo lang siya. May instruction naman. Proud na proud si Tami nito, guys. Ito yung sabi niya, isang pitik. Makilala, nakikita mo na kung saan yung diferensya. Yung ibang bulb, alam mo na, hindi ka na ano pa ng isa't isa. Kailangan kong, meron akong yung ano, yung shampoo na binili ko, guys. Yung purple shampoo. Yun. Nabili ko yan, L'Oreal. Ngayon, yung buhok ko is nag-orange na siya, guys. So, ang gagawin ko, meron naman akong, nag-research naman ako, guys, sa ano. Nag-research ako sa YouTube kung ano yung mga ginagamit ng mga, ano, mga nagko-color ng buhok. Alam ko talaga yung purple shampoo. Alam ko yung purple shampoo noon pa. Kasi nagpa-color ako noon ba, 'di ba? Yung mataas yung buhok ko. Nagpa-highlights din ako. Ang buhok ko, sobrang virgin pa yun. I mean, hindi man virgin kasi na-reband na yun at lahat-lahat. Pero maganda talaga yung buhok ko noon. Pero nagpa-highlights ako. 250 yung gastos ko noon eh. And then, hindi ko siya nagustuhan. And then, after that, mga few months later, kinat ko nang hanggang dito yung buhok. Nag-orange na yung iba. Yung iba nag-orange na, kaya purple shampoo it is. Hindi ko na siya iba-brush, guys. Ano-anuhin ko na lang siya sa kamay ko, ganunin. Somebody's waiting. Somebody's waiting. Dada will be here. And Roxy doesn't like the wind. Yeah, there is a wind outside. And then, you know, when Dada's coming, look, ayaw niya yung wind eh. Takot? Where you going? Go get him. Go get Dada. Go get him. Where is he? Yung chicken natin, i-marinate natin, guys. Para ano. So, let's marinate this chicken. Dito natin siya ilagay para naman. Alam nyo na. Ay, I think frozen pa siya do. Bakit sumakit yung dibdib ko? Oh my God. Oh God. Oh my God. Oh, God, sumakit yung dibdib ko. God, ano yun? Oh. Oh, sorry guys. Sumakit siya. Nawala-wala na siya. Pero, oh my God, ano yun? Bakit biglang sumakit yun? Parang hinihila. Oh, bato dito. Paminsan talaga magtataka ako anyari sa akin. May mga nararamdaman ako na hindi ko nararamdaman noon. Yung parang yung katawan ko is nagbago. Yung nagbago. Yung parang yung may napipil ka na ba na scary. Like yung mga puso ko masakit. Katawan. Tumanda na talaga ako, guys. Naging sleepy ako. Ano yun? Kakaibang feeling. Ito, ginoo ko. Ang saya, ang saya. Ang saya ng mga kigwa. Hi, baby.
Hi, baby. Hey, you just come here and sleepy. Yeah. Sleepy headachy. I love you. How's the drive? No traffic. The wind, you can feel the wind? Yeah. Very windy, huh? Roxy has been whining. Once I say Dada's coming, she won't stop whine. Like she want you now. She's so happy with you, eh? She's so happy with you. Oh my. Always happy to see Dada, oi. Say hi to everyone, love. Hi everyone. Everything. Hi everything. We are Mr. and Mrs. Everything. If you can see my... Or nothing. or nothing. Mostly cloudy for the rest of the day. For tomorrow, it will be chilly with a high. I-drain lang natin siya, guys. Inano ko na siya. Dinidrain ko lang siya. Mamaya, guys, before natin siya igisa sa mainit na oil and garlic, ipapat mo siya ng paper towel para hindi siya basa. Yung parang basa man siya, guys, pero hindi siya yung parang sagi na paglagay mo doon nagtubig. No. Kailangan mo siyang ipapat, ganun. Kailangan walang tubig, hindi nagde-drip ng tubig, hindi mamaya na yan para ready pagkain. Ano dito? Nilaban ko pala yung mga blanket, yung mga alleged cookings, mga alaga natin. Kailangan labhan ng mga pilos, mga blanket nila. Kasi kapag hindi labhan, magwawala sila, guys. Sabihin nila, bakit itong blanket ko is madumi? Oh, andito na si Roxy. Oh, nag-check na. You're checking. This is your blanket and Mimits. Usually, this is Misty, really. It's Misty's blanket. Dalawa yan. And that's your sister's blanket. Yay! Daming buhok nakakatch, oh. Buhok yan. A what? You didn't have enough room on that one board? No. Why is that? Because did you see how much in there? It's a lot. I know, you have to watch that. Because I could have fit that in there. To the valley. Hey, you have to find a house for these knives that I wash over here. Find a house for them because I don't have a house for them. He like tons of knives. So he's How got. much turkey you want to put in there for them? Well, it's up to you. You're the father. You're the father. Look at Fafa. Tell me Fafa. how many pieces you want to give to the dogs. The dogs. Make it small pieces. That they will think it's a lot. Make it small pieces. And you can cut it any half. You can split it any half, and then that's what it is, enough. Just one piece? Yeah. You want to use half of the other? Half. Oh yeah, you can do that too. So, ilagay na natin si ano, guys. Hold on, guys, ha. Ilagay ko kayo dito, ha. Guys, paminaw. Good mo, guys. Naglagay na ako ng oil, ha. Paminaw, ha. Paminaw. Ilagay na natin si onion at garlic. Alam niyo, ha? You can mix it what? Kasi ayaw, uy, magdaming tubig, guys, uy. Ayaw. Guys, sobrang init. Yun. Nilagyan ko lang siya nito. Weaver garlic parmesan. We don't have enough. Just a little bit less.
here's the salad. There's the chicken. My baby will be happy. Hala, look! Peel off. Over here, the luck. My baby will be happy. He has the salad. He has his favorite Brussels sprout. Plus the chicken. And that's really it. And me, I'm gonna have rice and chicken and Brussels sprout. So, tignan natin kung on ba sasama si Mr. Oh, ang ginaw sa labas. My God. Oh, ang ginaw. My goodness. Tignan natin kung okay ba. Oh, on man pala. Naka-on siya. It's on, Han. It's freezing. Oy. It's on. Han, can you put the light? It's on the ground. I cannot stay here. Sobrang ginaw. Okay, I'm going to shut this Christmas tree na. Okay. Hello guys. Night na naman tayo. Ito na yung live natin guys. Palibot-libot tayo sa bahay buong araw. And then, ang ending, tulog. Buhay natin. Naglaba ako kaninang ng blanket. Nilagay ko dyan para talagang mag-dry siya. Kasi para hindi siya mabaho, 'di ba? Kasi paminsan, yung dryer namin sa kakapal, kasi makapal kasi itong blanket namin, guys. Sa sobrang kapal, hindi siya mag-dry ng maayos. So dapat iladlad muna siya bago i-hipos, bago i-fold. Kasi nag-change ako ng blanket. Purple. So, yun. And then, next time, pag maglaba tayo, ito na naman gamitin natin. Sobrang laki, di ba? Makapal itong blanket na to. Tika muna, guys. Ang nanay at tatay ko, laking tuwa ng magulang mo. Lalala. Yung. Tanggal ang ilong. Ay. Magpahinga muna kami, guys. Si Tommy busy yan sa doon sa isang bahay. So, ngayon, pagod yan. Gusto matulog. Manunood daw siya ng news. And then, ito, ilagay sa ibabaw kung saan si Roxy. Diba? Sobrang hangin, guys. Grabe. And it's very windy, Han. Wear double your thing. Sobrang ginaw, Grabe yung hangin talaga. Ito yun, Yun yung tinicheck ko. Oh my God, sobrang hangin sa labas. Anyway, guys. Thank you guys so much for watching. And I hope you enjoyed the video. And it's kind of like daily vlog as usual. At the same time, December vlogmas. Thank you guys. I will see you guys tomorrow. Please don't forget to like this video if you like, okay? And also, subscribe kung hindi pa kayo nakasubscribe. Bye guys. Good night. Good night guys. Handon sa tamis labas. Bye.